Okay guys, ito yung aming Na-harvest. Wow! Napakadaming talong. Lechong belly. Akala nyo malunggay lang yan. Oh, buksan natin. Wow. Good morning mga ka-dragon. Ayan, Happy New Year po sa ating lahat. Ayan guys, nandito kami sa aming garden at mag-harvest ulit tayo. So everyday na yung aming pag-harvest dahil unahan tayo guys. So ayun guys, bali dito na rin kami mananangalian sa tindahan. Luluto tayo ng pinakbet dahil meron tayong bisita from Singapore. Ayan, nag-harvest na siya. Hi guys! Mag-harvest So yan, first time din nilang makita yung tindahan. So isa rin si ate sa may-ari sa tindahan. Yan lang nila na pasyalan. Tsaka luluto tayo ng pinakbet. Walang kamatayang pinakbet. Ayan. Dapat may gunting kasi. Hindi, bursutin mo lang tayo. Pwede mo i-focus ka. Yan yung, paano yung malalaki na kuwan? Kuwan. Yung kanal nyo dito ka. Harvestin ko na guys yung bell pepper namin. Maunahan na naman tayo. So ito pwede naman itong italo. So kailangan kasi namin ito sa tindahan. Itasin na natin yung malalaking na siya, malulang na. Talaga ng ano dito. Ganda kasi yung lupa dito. Burit lang yung aming okra. Parang kaya kahapon lang kami nag-harvest ulit. So marami na naman siya. Yung itong talong, madami to. Pag namula yung mga sili na yan, wow, ang ganda ng tignan. Baka 1 week pa. Pwede nang harvestin din. Okay guys, ito yung aming Na-harvest. Wow! Napakadaming talong. Saka ano, yung sitaw konti lang pero okay na rin to pang pakbet lang Kung naman natin. everyday ganito yung aming na-harvest, ang laking bagay sa amin to kasi hindi na kami bibili. So let's go na ulit sa Tara na guys! Tara na sa ating tindahan para makapag-umpisa ng magluto. Ay, parang tayo. Nay! At pampatakaw na ako. O, dalang tayo. Panghalo ko dun sa Oh, yung pala oh. Ayan guys, kain tayo ng Yung pansit nila, yung ano, New Year naman eh. Buko ka ng ano sa Yung aming ano guys, yung aming bell pepper, ninakaw, nakakainis. Tita!
Wala si JJ at Kwan. Diba itong photo mo JJ absent guys, sa dalaga ng pamangkin. Guys, magsuot daw po. Ito guys, yung ating niluto. Oh, wow, yung aming pangsahog guys. Ito na guys yung aming lechong belly. Up. Ginataan. Ihuli niya na yung ano. Ayan na si Yang Yang Popot. Ipatong mo na lang, tawag mo na lagyan ng gulay. Ay, Yang. Wala siya makitang tao dun eh. Naka-leggings ka pa. Ganda naman oh, pit na pit oh. Saan? Opo, malaki ang pit ni Yang Yang ah. Ay, puro diaper pala. Kasama na naman yung bear mo. Kasama mo na naman si Vera. For the first time, nag-leggings ka ng pit ah, oh. Wow, sexy. Sexy pala si ate Yang Yang. Wala. I-chat kita kung magkain na. Naluto pa. Montik na si Yang Yang. hinahanap mo? Oh, agbulay-bulay ba? Minnie Mouse. Mimi Mouse pala. Ate yan. Mimi Mouse. Oh, dati. Bye. Bye, Daddy. Say bye, Daddy. Hindi ka kain niya. Susubuan niya ng bato. Buwan na lang. Akin na dito. Wawa si Mouse. Yun yung tawa. Tawa na yan yung pilit. Yan yung tawa niya minsan pang asar. Paano ginagaya niya nga si JD? Pag magtawa si JD, magtawa din. Kaya mo lang. Sali ka dito. Pangingit ka. Nakalibas ka. Tigulang. Tigulang na daw siya. Yan yung tawa na. Tawang ano pilit. JD! Magpunta yan sa mata mo. JD! Dapaon po ba? Oh, dirty na yung kamay, oh. Dati na kami mo. Dati na. Ay, yak! Yak! Ew! Dati na. Yak! Ew! Dati! Pansinin mo rin daw kasi may JD! Ito na guys yung ating gulay. Yan, nagsapaw kami ng ano ng daon ng malunggay. na kayong dalawa Itaan nyo. Ayan guys. Yung tanghalian na naman guys. Kain ng kain. Kala nyo malunggay lang yan. O, buksan natin. Wow. Pero yan. Pag nagkamali sila, tawagin ko ang amo ko. Eh, bakit ganyan nga po? Bakit? Iwan mo gusto mo. Sige, pag tinawan natin, amas na sabi ng Tapos meron tayong alamang guys sa sausawan naman. This is the best. Ito. Inihaw na talong at bangus. Unahan daw sa tiyan ng bangus. Hati kami ni Alvin. Ito.
Puro lamon, mga tira-tira ng bagong taon. Mataba sa biyahe ka na sa amin malukus. Basta pagpalain malukus na sa aming pangatawan. Magamit sa paglilingkod sa iyo sa pagkain. Tayo guys! Dahil magkikita ko yung camera. Luprato. Sura ko. Dalang magkakarama. Binibidyo. Ako nga rin yung dalat ko. Okay lang yan. Under construction to nga. Yung tubig. Ganyan, ano ka dyan? Lagay dito yan. Matamis kaya tong ating pakwan. Yan, bigay yan ni Ate Gina. Yang, grabe yung kanin ka, Juby, oh. Parang walang balikan. Wala nang balikan. Ay, pasensya na kayo ha. Everyone's favorite. Yan. Aro. Ate kami ni Alvin dito. Sige, pagbigyan. Pagbigyan ng hiling. Ay, nabaliktado. Patay kaya bala. Parang walang galing. Parang ang init eh. Ay, malisan. Chacha, awan si Dana ate Chacha. Ili mag-lechong ka na lang. Mga bata. Oh. Lagad dito. Inaayos lang natin yung buhok mo eh. Oo ha. Thank you. Bigyan mo rin daw si Richard, kuya. Okay lang. Kanin guys. Sige po, sige na po. Kain natin. Dito po may kanin pa, oh. Dito na lang ako sa ping-ping. Pisngi. Charles, pari ka na. Anong ano? Plato? Ito na sa akin. Bukas, magbili tayong bangus lalo. Kala niyo Puro chan. Puro chan. Diyan, alika na. Thank you. Magbili tayo Ano ba mamaya, tayo puro sa chan na nito? lang. Yang. Sige, bigay tsaka yung papang. Sarap po. Bahala sila eh. Wag nila ha. Kamuti ko lang lang. Labas ah. Papa guys at si Kuya Billy may magsunod na lang daw. Ulaman tayo. Let's eat. Dito ka nga magtaon. Hap ng arma nga. Oh, it's so nice that our family gets to sit together at the breakfast table. I wonder who that could be. Grandma and Grandpa are here. It looks like we're just in time. I love pancakes. Our family looks so happy in their home, don't you think? Thanks for playing together. Let's make Matamis? Tamang siguro ako nito. Mm. all nice and clean. Sarap kumain. Pag marami. Hi, the baby. Masarap ba yung alamang ng tarlac? Okay? Gabi. Gisang karne. Buwam. Ugom pa ah. Kansitan ko. Sagatan. Pero dati nung kwan, hindi ka nagaugas. Hindi. Pero dati hindi ka nagaugas. Ito yung po. Ilo nung nagsubukan ko. Yan. Yan na. Ay, shit. Pagkain pala ako ng batang mataba. Kaya kayo. Kunam lang na bagyo guys. Lang ayaw. Mystery music, trumpet. Busog mga ka-dragon. This time, Ayan, back to work sila guys. Galundo kasi itong aming net. Ipapalitan yan ng net. Ayan guys, Ate Joanne, nililinis niya na yung lote niya. Nabili niya yung ito. Yan.
itong karugtong ng tindahan. Sayang kasi kung ibang makakabili nito, guys. Kaya sa sunod, bubuksan na namin to. Yun ang babakuran namin yung area na. Para mas maluwang pa dito. Maganda na magtayo ng ano dyan, kubo. Hanggang saan to? Saan ang kwan nito? Hanggang saan? May pasdok din. Saan yung pasdok? Hanggang sa pasdok daw. Kam. Saan yung pasdok? Siguro gagawin nilang pa. Hanggang dito? Ha? Katakot-takot na buhangin to pag pinatabunan. Eh? Kalit man pala. Magkuno siya ng 3 meters pa dito. Kalsado to. Hindi naiwan na ito kung sakali. Siyempre ito, hindi naman pwedeng ano yun. Alam, bili nila na yan. Siyempre yung... Kanino to? Wala. Kay ni Ismael. Hindi, kung halimbawa si Ismael, kanya pa to. Di kalit yung man. kalsada. Dapat sinagad niya na dito, yung binta niya. Sino? Ito nga daw ang kalsada. Kaya ang Parang ganda. magiging kalsada yun, oh. Tingnan mo nga to, oh. Kabahayan niya. Ito na nga ay. Kaya nga mag-adjust nga ng 3 meters pa. Di hanggang dito pa yan, oh. Kami mag-adjust din tayo. Mag-adjust din kayo kasi makukuha yung harapan doon. Kaya mag-adjust tayong lahat dito sa likod. Kaya nga hanggang dito na yan, eh. Oo, yung matira dito, yun ang gagawing kalsada. At sila kuya ano din, mag-atras din. Piderad. Oo. Para yung mga nakakuha daw dito sa likod, mayroong daanan. Kapag ano. Tapos yung dito sa pagitan nyo dyan, hindi ko yan ilang hanggang saan. Yun yung kapantay nito, eh. Yung malunggay? Oo, kaganito. Kaliit man. Ilang sukat nito ay? 100 lang yung square meter. Kaya na yung pasdok. Ha? Pag na, ano yun, maluwang yun. Parang maliit lang. 80,000. 100 square meter. Isang bahay na din. Napahakutan na nila ito ng ano, konting buhangin. Kaya lang di rin nila nagamit. Yan hanggang dito yan, guys. Yung malunggay na yan. Yan, dito. Rito. Yay! Kuya! Lumibalan nito sa... Baho eh! Kanina pa yan! Hanggang pipa yan eh.